Dati guys, pag mag-install tayo ng pressure switch at pressure gauge sa ating water tank, sa motor ng water tank, gumagata tayo ng ganito, mga niple-niple, di ba? Sobrang dami ng niple, minsan, sobrang dami ng dugtong, naglilip, kasi, ayun nga, marami siyang mga dugtong-dugtong. Ngayon guys, hindi na to yung usong ginagamit ngayon, meron lumabas na mas madaling parang ito, F-brass connector, mas madali siyang i-connect para sa paglagay ng pressure gauge at pressure switch. So guys, para sa ating tanke ng tubig sa mga motor. Ngayon guys, ito guys yung bagong labas, yung F-brass connector na tinatawag, F-brass connector. Dito nilalagay yung ating pressure gauge, tapos ito yung pressure switch. Ngayon guys, connect na natin para makita nyo kung gaano siya daling i-install. Diba, napakasimple lang guys. Nakapitan natin yung pressure gauge. Pero dapat guys, may Teflon yan. Nasa demo lang tayo, kaya wala mo ng Teflon. Pero dapat talaga yung Teflon. Saka ito guys, na naman ang para sa pressure switch. Kita nyo guys, yan ang para sa pressure switch. Kung mapapansin nyo guys, hindi na napakalaking space na kakain niya. Dahil siyempre wala nang nipple. Ayan. Kita nyo na. Install na siya ng ganyan. Kumpara mo dito guys, diba? Ito ang dami mong dinugtong, ang dami mong ginamit na mga nipple, elbow, teeth, ito kami ganun. Ibig sabihin, dumami pa yung gastusin mo. Tapos, matagal pa siyang i-assemble o install. Hindi ka tulad dito guys, oh. Napaka-convenient siya, napaka-simple. F-brass connector lang ginamit, kung mapapansin niya. Diba guys, napakadali lang siyang install ko, ikumpara mo din sa ganitong mga nipple-nipple pa. Kaya guys, sana nakatulong sa inyo ang video nito. Thank you for watching. Please don't forget to follow, react, and comment, and share nyo na rin ang video nito para marami din makapanood. Maraming salamat.